Dahil kapag nangyari iyon, hindi mo matatapos ang exam. Sayang ang pinagpaguran mo. I am the practical mentor who gives you practical life hacks. How do you prepare for an examination like licensure or board exams, principals tests, or civil service exams, or simple final exams? There are a lot of ways that you can do to prepare yourself to an examination. These tips that I will share with you are all experience-based. If you find these tips helpful, please comment down below. Before taking the exam, tip number 1. Ask yourself, what is my goal in taking an examination? Your only goal in taking the exam is to pass. Then, claim it. By law of attraction, isipin mo lagi na, papasa ako, papasa ako, papasa ako. Hanggang iyon na ang magiging mantra mo. In that way, kapag iyon ang naitanim mo sa isip mo, you will gain confidence and tiyak na gagawin mo ang lahat to achieve your goal. Tip number 2. Determine the number of test items and the duration of the exam para makompute natin kung ilang segundo o minuto ang itatagal natin sa pagsagot sa bawat test item. Bakit kailangan pang gawin iyon? Dahil halos lahat ng exam ay may duration. Dito natin masisiguro na walang nasasayang na oras o kahit na isang saglit. Ang isang test item ay posibleng mahirap at kapag mahirap, nangangailangan ito ng mahaba-habang oras para masagutan ito. Kung madali naman, ang natirang segundo ay maaaring gamitin para sa mas mahirap na test item. Example, there are 200 multiple choice items in an examination. For identifying errors, kunwari, there are 30 items and the number of minutes allotted is 10 minutes only. Ilang segundo kaya ang ilalaan natin para sa isang item? Let's compute. To convert minutes into seconds, 10 minutes times 60 equals 600 seconds. To get the rate, divide 600 seconds by 30, that is the number of items, equals 20 seconds. Ibig sabihin nito, bawat item ay kailangan hindi lalampas ng 20 seconds sa pagsagot dito. Otherwise, mababawasan ng segundo ng kasunod na item. Kung parehong mahihirap ang unang dalawang tanong, mauubos ang oras natin. Pero ayos lang naman kung madali naman ang kasunod na tanong. Ang natirang segundo ay maaaring idagdag pa sa kasunod na tanong. Para sa reading comprehension that requires longer time in reading, there are 30 items to be answered in 30 minutes. Ibig sabihin nito, kada item, 1 minuto ang pagsagot nito. Sa data analysis part naman, kung 20 items ito at maglalaan ng 30 minutes para masagot lahat ang mga tanong, ilan kaya ang mauubos na segundo kada isang tanong? Let's compute. 30 minutes times 60 equals 1,800 seconds. Divided by 20, that is the number of test items, equals 90 seconds. Ibig sabihin nito, kada item ay nangangailangan ng 90 seconds para masagot ang bawat item. Sa logic naman, there are 20 items, pero naglaan lamang ng 15 minutes. 15 minutes times 60 equals 900 seconds. Divided by 20 items equals 45 seconds, meaning you only have 45 seconds to answer a test item. Sa susunod na table, tama ba ang computation para makuha natin ang bilang ng segundo sa pagsagot sa isang item? Tip number 3. Determine the percentage of passing. Why? We need to quantify our goal. Let's say our goal is to pass.
but we need to reach 80% in order to pass. Iyon ang itanim natin sa isip natin para ma-motivate tayo na pumasa. Tip number 4. Kung 80% ang passing rate, ibig sabihin nito, 20% lamang ang allowable percentage of errors para makapasa. Let's say there are 200 items. 200 times 20% equals 40. Meaning, huwag hayaang tataas pa sa 40 items ang mali natin. Otherwise, hindi tayo papasa. Tip number 5. Do your best and God will do the rest. Ibig sabihin nito, ang panalangin ay dapat lakipan ng gawa. Ang paghingi ng tulong sa Diyos ay may kapalit na responsibilidad kung nais nating pumasa. Ang mahalaga, tapat at taimtim ang gagawing pagpapanata. Ito na, during exam. Tip number 6. Sa araw ng exam, dagdagan ang mataimtim na pananalangin sa Diyos na sana ay tulungan ka at gabayan ka sa pagsagot. Ipanalangin sa Kanya na magningning ang mga tamang sagot sa bawat test item. Walang masama sa ganoon basta tapat ang iyong hangarin at mangakong ibalik lahat ang kapurihan sa Diyos. Idagdag pa sa panalangin na mangyari nawa ito hindi nang ayon sa ibig natin kundi nang ayon sa ibig niya. Tip number 7. Maglaan ng oras sa pag-check sa lahat ng pages ng test booklet kung may blanco ba o may kulang na page. Kung may nasumpungang problema, agad itong idulog sa room examiner para magawan agad ng solusyon. Kung hindi ito gagawin at sa kalagitnaan ay may nasumpungan kang problema, bababa ang momentum mo dahil siguradong matataranta ka. Tandaan, huwag hayaang masira ang concentration sa exam. Tip number 8. Start immediately when the room examiner gives the signal. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa, lalo na't under time pressure lagi ang exam. Tandaan ang bilang ng segundo sa pagsagot sa bawat item. Makatutulong ito ng malaki para matapos mo ang exam batay sa takdang oras. Tip number 9. Read carefully each item at sabayan ang pag-underline o encircle sa mga keyword. In this case, madali mo itong matatapos at maiintindihan ang itinatanong dahil sa mga keyword. Tip number 10. Lagyan ng marka ang letra ng iyong sagot or maaari mo itong isulat opposite the test item number. Why? Para kung uulitin mong basahin ang item, hindi mo makakalimutan ang naging unang sagot mo. Always remember the time pressure. Tip number 11. Kung hindi mo talaga alam ang sagot sa tanong, sagutin mo na ito agad. Huwag mo nang pilitin pang isipin pa ang sagot. Isulat agad ang sagot at mag-move on ka na. Huwag hayaang masira ang momentum mo dahil kapag nangyari iyon, hindi mo matatapos ang exam. Sayang ang pinagpaguran mo. Tip number 12. Wala kang lalaktawing test item. Alam mo man ang sagot o nagdadalawang isip ka man sa sagot o hindi mo talaga alam ang sagot, isulat mo na ang sagot mo. Sulong ka na sa susunod na item. Kung may natitira pang oras, saka mo na lang ito balikan. Tip number 13. Learn the skill of elimination sa multiple choice items para hindi ka mag-spend ng maraming time sa isang item. Lagyan ang marka ang alam mong hindi dapat kasali sa mga choice. Gagawin mo ito para makapag-focus ka sa naiisip mong tamang sagot. Tip number 14. Look for word clues in the test item. You may translate the word that confuses you. Isulat ang meaning nito sa itaas ng salita or phrase para hindi ka mahirapan kapag nag-second reading ka. And last is tip number 15. Underline or encircle confusing words like except, not true or not false, best, first,
all of the above, or none of the above. Kapag hindi mo binigyan ng pansin ang mga salitang nabanggit, most likely ay magkakamali ka dahil sa pagkalito dulot ng mga ito. And that's all, guys. Walang ibang makatutulong sa iyo sa panahon ng exam kung hindi ang Diyos at ang sarili mo. Ihanda mo ng tama ang isip, ang katawan at ang puso mo para matupad mo ang mga pangarap mo. Ang makapasa. This is your practical mentor. See you next time.